Hello mga kamamshis out there! It's me again, your Mommy D from Mommy Delight from the Excellent Ifam Vlogs. Ayan, Excellent Ifam Vlogs. So, today's episode, I will be unboxing a ring light that I bought from 888 Lazada sale. So, diba, dahil ECQ nga ngayon, ang ibang lugar, although dito sa amin sa Cavite, MECQ, mas pinili ko pa rin mag-online shop na lang. So, yun na nga, nakabili ako ng ring light. Habang nagsuscroll ako, nakita ko tong TYLEX Flagship store. I read the reviews, and good reviews naman lahat na nakita ko doon. So, I decided na TYLEX brand na ang bibilhin ko ng ring light. Okay, so bubuksan na natin mga momshies. So syempre, kailangan natin ng gunting. Okay, let's start. So, minsan talaga nakakatakot lang din mga momshies kapag sa mga Lazada or sa isang shop, sa shop na to ka umorder kasi yung pag-deliver ba, kung talaga bang safe, makakarating sa yung in-order mo. So, minsan lakasan lang din talaga ng loob. Pero sa tagal-tagal kong sa Lazada, okay din naman. Hindi pa ako nag-gogoyo. So, ayan. Tingnan na natin mga momshies. Hirap. Naka-bubble wrap talaga siya. Sobrang kapal ng pagkakabulap niya. Ayan. So, yan. Medyo momshies. Nakakatakot kasi medyo bukas dito. Hindi masyadong Oh my God! Oh my gosh. So, titingnan natin kung hindi ba siya nabasag. So, unahin natin muna ang ring light. So, itong ring light na to ay may 10 inches LED ring light. So, ayan o, kung makikita nyo, ayan, hindi nakasarado maigi ang kanilang box. Nadaganan siya. My gosh. Sana hindi sira. So, titingnan ko. Buksan ko na. Oh my God. So, wait. Nahulog lang yung kanyang pole mount. Ayan. So, ayan. So, ito mga momshies. Yung kanyang mobile holder. So, ayan, check. Tsaka yung fairness, mabigat siya. Kasi merong iba, tsaka yan siya, oh. Nabibend pa. Ayan. Okay, so nakita niyo mga momshies. Okay, so ayan siya, yung mobile holder. Kitang-kita niyo yung mobile holder. Ito naman yung kanyang USB siya. O, ayan, USB. So, mamaya titingnan natin kung gumagana siya. Nakita niyo naman yung box, diba? So, ito yung tripod ba to? Tawag dito. Ayan. Mini tripod na free. So, ito yun. Ito pala yung free nilang mini tripod. So, ito yung pinaka-light. So, okay, malaki din pala siya. So, ayan siya, malaki din. Ayan. Wow! So, ayan, brand niya is TYLEX. So, wala naman siyang basag. Ayan siya, wala siyang basag. So, ang dimension niya is 26 centimeter. So, ayan siya. So, itatabi ko muna mga momshies kasi baka mapasa. Ayan. So, diba? Okay.
Next naman ay itong kanyang tripod stand. Buksan natin. Namang kanyang tripod stand, buksan natin. Talaga itong mga talaga, ring light, kailangan talaga ito ng estudyante ko kasi karamihan sa project nila, yung video, ganun. Siyempre, mas gusto ko yung maganda naman yung nila doon, kuha, diba? At magagamit ko rin ito for vlogging. So, pasensya na kayo kung hindi pa ganun ako kagaling na practice lang. Ika nga nila, practice makes perfect. Oh yeah! So, yan, tripod. So, diba, yan, nakita nyo? Okay, wait lang nga, tinatawag lang ko, wait lang, babalik ako, wait. Few moments later. Okay, I'm back, guys. Sorry, kasi tinawag lang ako ng aking baby girl. Nagpahugas lang siya ng kanyang dito. Okay, so, balik tayo dito sa ating ginagawa kanina. So, ito guys, yung kanyang tripod. Ayan, so 7 feet adjustable tripod. So, bubuksan na natin. Ayun din guys, yung kanyang box, medyo UP-UP din. Siguro, kung yung TYLEX, maganda yung pagkakabalot nila, doon naman sa nag-deliver nito. Hindi siguro iningatan, diba? So, tingnan natin kung walang damage sa loob. Bubuksan ko na siya. So, nakatip naman. Oh, baby girl, don't touch baby girl. Oh, nasa niya. Okay, dyan. I-sit muna ako, Peter. So, ito na siya guys. So, ito siya. Charan! Ito. So, tayo para ipakita ko sa inyo. Okay guys, let's start na. Mag-assemble na natin ang ating Ringlight. Ayan. So, unahin natin ang kanyang tripod. So, luwagan lang natin dito kung ibubuka natin siya. So, yan. Luwagan lang natin. Then, ibubuka mo siya ng ganyan. Hanggang sa kung anong gusto mong buka. Yung gusto mong gawin. Then, pagkatapos guys, i-lock mo lang dito ulit or i-tornilyo mo lang siya para hindi siya gumalaw. Safe. Ayan. Okay, so yan na. Ayan na siya guys. So, ayan. Yan lang ginawa ko. So, next is, tataas natin siya. So, dito, luwagan mo muna siya uli dito guys. Luwagan mo lang siya. Ayan, kanina kasi maluwag na eh. So, luwagan mo lang siya. Luwagan. Tapos, angat mo siya. Hatak mo pataas. Ayan, no? Diba ang haba? O, tapos, ilak mo siya dito. Halak uli. Ayan. At kung gusto mo pa guys, mataas na mataas, ito, dito sa taas. Ayan. Luwagan mo lang din to. Luwagan mo siya. Ayan. Kasi hanggang 7 feet nga siya eh. Adjustable siya hanggang 7 feet. So, napakahaba yan. Oh. Sobrang haba. Kaso nga lang, i-assemble kasi natin. Kaya hanggang dito lang muna. Babaan lang natin. So, yan. Babaan ko pa ng konti. Ayan. Pag binaba mo siya or tinaas mo siya, siguraduhin mo ilak mo lang dito ulit yan. Para stable siya. Okay. Okay, babaan ko pa ng konti. Okay, so next guys, ilagay na natin ang ating Ringlight. So, saan ba natin siya ilalagay? Kundi dito. So, meron siyang nakatakip dito. Tanggalin mo na itong takip na to. Ayan. Ayan. So, itabi mo siya. Tapos, ikabit na natin ang ating Ringlight. So, ito yung Ringlight na yan. So, yun yung kanina natakot lang ako guys kasi nga nakita nyo kanina, diba? Tingnan mo yung box na, yan o. Naka-bubble wrap nga. Pero yung box naman niya, nagka-UP-UP. Kaya, medyo kinabahan ako. Pero yung Ringlight naman sa loob, safe. So, ayan. So, ikabit na natin. So, dito lang guys. Lagay mo lang siya dito. Then, ikot mo lang siya hanggang sa humigpit. So, ikot lang. Dandahan. Dandahan lang. Yan. Ikot lang. Ayan. Hanggang sa sumikip. Pero much better. Huwag masyadong masikip guys. Ayan. Huwag masyadong masikip. Ayan. Ayan. Hanggang sa sumikip. Pero much better. Huwag masyadong masikip guys. Ayan. Huwag masyadong masikip. Ayan. Ayan. Then, bolt mount naman sunod. So, ito siya yung tinatawag ng bolt nut. So, ayan. So, saan naman natin siya ilalagay? Kundi dito. So, yan. Bababa ko ng konti. Bababa ko lang guys ng konti. Yan. Para makita nyo. Okay, so, medyo maluwag pa. Pag maluwag pa guys, ikipan nyo lang. Ikot nyo lang siya, ikot.
Yan, sige pa na. Tsaka sige pa na yung mga tornilyo na yan. Sige pa na yan. Okay. Yan. Then, ilagay na natin itong ball mount na tinatawag. So, dito siya ilalagay. Yan. Wait pala guys. Hindi ko lang ito. Sorry, hindi ko natanggal. Tanggalin pala dapat to. Yan. Kaya pala ayaw pumasok. Hindi ko natanggal tong bilog na to. Yan. Okay. Yan. So next guys, kasi ito, mayroon ditong ano din parang tornilyo na iniikot kung gusto para magalaw-galaw mo siya. Yan, oh, nakikita nyo. Yan, magagalaw-galaw nyo siya. Tapos lock natin. Yan, lock natin. So next naman, ilalagay na natin ngayon ang ating mobile holder. So ayan, shoot lang natin dito. Yan. Okay, yan. Pwede mo siya, kasi ito guys, pwede mo siyang nabebend. Yan. O, diba? O, yan na siya. Assemble ng ating Ringlight. So, mamaya titingnan natin kung ano siya, gumagana. So, ayan. Kasi pwede siyang ganon. Holder pa niya. Pwede yung lapit. O, diba? Okay, so. Okay, guys, subukan na natin. Saksak natin. Okay, wait. Kukuha lang ako ng second. So, ayan. So, subukan na natin ngayon ang ating Ringlight. So, meron siyang negative, positive. Bahala ka guys kung ano, kung hanggang ano ba yung kaya mo. Gusto mong brightness ng Ringlight. So, ayan. So, ayan. So, try natin siyang isasap kung gumagana. Okay, so titingnan natin na yung gumagana. So, ayan. Kapag may blue, ay kung nakikita nyo naka-blue siya, ibig sabihin, gumagana yung Ringlight. Kasi ganito rin dati yung Ringlight ko. Kapag naka-blue siya, ibig sabihin gumagana. So, titingnan natin yun kung walang damage ang LED light na ito. So, let's start. Yan! Oh my G! Wait lang yung girl. So, wait lang yung model ko. Mamaya ka na. So, ayan. So, pwede natin babaan. Yan, beam. Yan mo. O, diba? Okay, so, ayan. Gusto mo naman ng ano lang, ibahin mo yung ano niya. Kung change ka, ito pindutin mo itong arrow, dalawang arrow na dyan yun. Ayan. Parang yellow light. So, warm yellow. Yan naman ay warm white. Diba? At, yan naman ay white. So, di ba? So, dito may negative siya at positive kung gusto mong hinaan or gusto mo siyang taasan. So, yan, taasan natin nga. Light niya, oh. Hanggang 10 siguro ka. Yan. So, di ba? So, yan. So, ilalagay ko muna dito yung isang cellphone. Titingnan ko kung mag-selfie kami dito kung ng aking beauty girl na baby kung maganda. So, wait lang guys. Kukunin ko lang isang cellphone. Yes. Oh, di ba? So, wait lang guys, kukunin ko lang isang phone muna, i-ready ko lang dito. Titingnan ko kung maganda ang kuha namin ng Purify ko. Okay guys, so itong cellphone ng aking Purify, i-try natin dito sa handle na mobile handle. Tingnan natin kung fit ba siya. Okay, so tingnan natin. Okay, so tingnan natin ngayon kung yan, fit naman, kaya niya yan, oh. Hindi naman nalalagdag. Meron kasi ibang holder pala, sorry, not handle, holder pala. So, merong ibang mga holder na natatanggal, nakakatakot eh. Ako marami ng beses natanggal yung cellphone ko, basag. So, yan, so check natin guys ha. Okay, tingnan natin. Okay, 1, 2, 3. Tingnan natin kung maganda. Ayan.
So, mamimili lang tayo ng ilaw. Love selfie ko yan. O yan, selfie. Kasi yung baby girl ko, halika baby girl ko, yung model ni Mami, mahilig mag-TikTok to guys. So, pag hindi ginagamit ng ring light, siya malamang ang gagamit nito kasi medyo may pagka-makulit. Joke lang. So, yan, talaga selfie. Okay, try it, Chloe. Okay, so, yung mili tayo maganda. Yan, white. Yellow lang yan. Ayan. Yan yung So, pwede white. natin. Ayan. Yung orange. Okay, TikTok na ikaw dyan. TikTok. Smile ka na. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2. Ibang smile naman, ibang smile. Okay, lakasin natin. Ayan. Okay, 1, 2, 3, smile. Check natin. Diba guys? Ang linaw niya. So, happy ako kasi ang aking nabiling ring light ay okay na okay. Walang basag. Kahit na nakakatakot kanina yung unang tingin ko sa box na UV. Pero, okay na okay guys. Wala siyang problema. So, ito isa pa pala guys, hindi ko napakita ito. May libre pa siyang, ito yung libre niyang mini tripod. So, kunwari, pag online class sa mga bata, pwede nilang magamit. So, yan. Yan yung libre niya. O, diba? So, saan ka pa? Saan ka pa guys? So, patayin muna natin. Okay, so, yan mo na siya dyan. Mag-selfie ka dyan. So, thank you guys. Thank you sa panonood sa aking vlog. Sana nagustuhan nyo. At saka dun sa TYLEX, Flagship sa Lazada. Thank you very much. Wait, okay na okay yung ring light na nabili ko sa inyo. So, 5 stars para sa inyong TYLEX ring light. So, meron pa silang mas mahal. Siguro mas maganda yun guys. Siguro next time yun yung bibiling ko pag nasira to. So, thank you very, very much TYLEX. So, mga momshies hindi ako, ulitin ko lang, disclaimer, hindi ako, hindi to sponsored ng TYLEX. Lagay mo nga yellow yun. Yes. So, wait lang guys. Sige daw sa yellow. Okay, so, gusto mo sa yellow? Yan? Yes. Yan. So, gusto niya raw yellow. So, ayun nga guys, balik tayo dito. Hindi to sponsored ng TYLEX na ring light, kundi gusto ko lang talaga silang gawa ng review. Lalo na ngayon wala akong paggawa dahil ECQ tsaka online classes naman, kaya vlog din for my time. Okay, so thank you guys. Thank you for watching. Cutie, bye na, Kitty. Bye. Thank you very much. Pinipawisan ako. Bye-bye. Please don't forget to like and subscribe and share our channel, The Excelente Phone Vlogs. Bye, bye, bye. Okay. Few inches later. Oh.